mapagpalang araw sa ating lahat guys. So wala tayong ginagawa ngayon, nasa bahay lang tayo. And then meron tayo ditong video kasi magja-jogging sana tayo kanina kaso biglang umulan. So kinuhanan ko na lang yung mga halaman dito sa loob ng subdivision and then try nating gumawa ng tutorial sa pag-e-edit ng video. Lalagyan natin siya ng mga sound effect ng parang nasa gubat. Ito guys is hindi po natin pinapalabas na nasa gubat tayo. Ito ay tutorial lamang kung paano mag-edit sa CapCut nang sa gayon is makapaglagay tayo ng mga sound effect. Lalo na sa mga lugar na halimbawa may kinukuhanan tayo and then may mga alam nating mga CPR, so ilolo natin yung volume ng video natin and then lagyan na lang natin ng sound effect. So nice, punta tayo sa CapCut. Tapos add the new project. So pupunta natin, may sinave na tayo ditong video. So ayan, subukan natin i-play. Ayan, maingay siya kasi umuulan. So putulin natin yung parting blurred. Ayan. Ayan yung blurred na yan. Re-reviewin lang natin kung meron ba tayong nahagip na bahay. Ayun. Wala. Parang wala naman tayong nahagip na bahay. May nakikitang kulay blue doon na basurahan. Pwede nang matakpan mamaya yun ng ating logo. So start tayo, lalagyan natin siya ng sound effect. Audio effect. Tapos puntahan natin yung mga tunog ng hayop. Ayun, meron tayo dito. Pili tayo. Ayun, pwede. Pwede. Tapos, dagdag natin. Ano pang klaseng ibon? Ito. Tunog ng insekto. Tapos lagyan natin ulit ng ano bang lalagay natin. Ayun, lagyan natin ng tunog ng agila. Sapaw-sapaw lang yan guys. Effect ulit. Sapaw-sapaw lang yan para parang maraming ibon. And syempre yung video, original na video ito is kung titignan nyo,
yung volume niya is naka 0. Tinanggal ko talaga yung volume niyan guys para sa ganun isa matanggal yung mga sounds. May mga nagmi-music kasi and then naririnig yung sumisigaw kanina ng taho. And then yung mga dumadaan na sasakyan, may nagtitinda kasi ng taho kanina. And then yung mga ibon na yan, nilagay na lang natin yan. So dito tayo pumunta sa may audio and then effect. Ayan. Then pumunta tayo dun sa hayop. Ito, pinunta natin yung hayop na yan. So diyan tayo guys na nakakapili ng mga sound effect. Dito. Bali may mga ilang yan diyan guys, mga ilang tunog ng mga ibon na pwede nating pagpipilian. Naglo-loading ang ating CapCut. No internet connection daw. Meron naman tayong connection. Ayan, try natin ulit. For example, ito, click natin yan. Yan po ay mga tunog ng ibon na ating kinuha dito rin sa CapCut mismo. Balikan natin guys. Ayan. Dito, audio and then effect. Wala daw tayong internet. Ewan ko ba bakit. Meron naman. No internet connection. Why? Gamitin natin ang ating data. Ayan, may backup tayo. So ayun, para maituloy natin yung ating tutorial. Subukan natin ulit. Dito, kung may internet na tayo. Ayan. So ayan guys, yung mga pinagpipilian natin, yung may mga star na yan. Yan yung mga kinuha kong mga sound effect. Meron pa pala dito na idagdag yan. Lagyan natin ng star. Yun. Yan lang guys. Salitan lang nating ilalagay yan. I-click natin. Dun sa may ito plus and then yung check and then yun. Ayan. Napuno yan guys. Salitan. Yung mga kulay blue na yan, puro mga sound effect lang yan. Ayan. Hanggang dito sa dulo ng video. And then, idinugtong na natin yung ating pang-ending. And then, yung nga palang logo ko guys. Dito tayo pumunta. Balik tayo, balik. Pag dito na, sa start ng video, and then, i-click nyo yung overlay. Ayan. Pag pumunta kayo ng overlay, ayan. Hanap kayo ng i-attach nyo, for example, ito, ating logo. Add natin, kunyari, ayan, ganyan siya magsisimula and then papaliitin lang natin. Saka natin siya ilalagay doon sa gilid o kahit saang side. Minsan naman guys, ginagawa ko siyang parang nagbe-blend yung kulay niya doon sa video. So, ang pupuntahan natin guys is itong ayan. And then, hanap tayo ng kulay na pwedeng ayan. Yung parang ganyan. Ayan. Hanap lang kayo dyan guys. Ayan. Pero pag sa mga ganitong environment yung video, parang hindi siya magandang gawing transparent or parang invisible yung kasi masyadong makulay. Maganda lang siya guys pagka yung mga puti yung background, like for example pag nasa loob kayo ng bahay, ganon, mall na mayroong something background na puti sa sa'yo, sa video mo, is pwede mong gawin yung ganyan para may iba naman. So dito kasi para kasi siyang gubad, so hindi natin ilalagay yung stitch kasi hindi na siya makikita. So yun, sample lang yun guys. Pero meron nang nailagay yung ito. Yan. So ang gagawin natin, delete na natin yan. So yan, ayun. Maganda ang kinalabasan ng ating video. So ayun guys,
Sana may natutunan kayo sa ating kahit napakaiksing tutorial. Ayun. Hindi naman po tayo expert, kundi sinishare lang po natin yung ating konting kaalaman sa pag-i-edit sa CapCut. And syempre, hanggang sa ngayon guys is inaaral ko pa rin siya kasi beginner lang naman tayo. Hindi naman tayo bihasang mag-edit o hindi naman tayo talagang matagal ng YouTuber. Bago pa lang din po tayo guys. And then ayun, maraming salamat nga pala sa ating mga silent viewers dyan na laging nakasupport. And of course sa ating mga kaibigan sa YT. Shout out sa inyong lahat. Thank you very much. And sa mga mapapadaan po sa aking channel na hindi pa nakasubscribe, please paki-subscribe po and then paki-like and then paki-click yung notification bell, paki-select yung all and paki-share na rin po kung hindi kalabisan para sa inyo. Ayun, thank you very much. And then ito po, i-play natin yung ating finished product and then ayun, bye-bye. God bless po sa ating lahat. Sana mag-enjoy kayo sa panonood ng ating finished product. So ayun, ito na siya guys. Play natin. Bye-bye!